Hello. Good evening mga kaibigan. Hello guys. Ayan, this is Musikerong Bicolano. My vlogs for today ay ituturo ko po sa inyo kung paano magkabit ng meat grinder na sa tamang pamamaraan, yung safety kayo para ligtas po. Napakadelikado po nito sa kamay. Ayan. First po, tanggalin niyo muna yung unplug. Unplug niyo muna sa sa kuryente para safety po. Ayan, ang grinder na to ay ilang horsepower ba to? Horsepower made in Italy. Ang horsepower ito 220. 35 lang pala, 35 horsepower. Ayan. Dito po, salpak nyo muna itong pinaka pinaka katawan. Iba't ibang klase kasi ng ng meat grinder. Sa sunod po, papakita ko sa inyo yung isang heavy duty dito sa kabila. Ayan. Kaya abangan nyo yung sunod kong vlogs. Ayan. Ito yung karamihan sa atin sa Pilipinas, ganito yung ginagamit. Ayan. Lock nyo muna to. Tapos isunod nyo itong pinaka barena. Ayan. Siguraduhin nyo nakapasok talaga sa loob. Ayan, ganyan. Tapos next yung blade. Yung blade dapat ganito, hindi po nakataob. Huwag ganito. Nakaharap siya. Ayan. I-sakto nyo yun sa pinaka-square sa loob. Ayan. Tapos kasunod na yung pinaka-hole, yung butas. Meron din siyang dito, isasakto mo din para lock na lock. Bago nyo ngayon ilalagay yung pinaka head, yung head lock na. Ayan. Ayan po. Ayan, lock na yan. Bago nyo ilagay itong pinaka container sa taas. Tapos saka nyo ngayon ilalagay sa kuryente para safety kayo. Paandarin nyo man, at least safety na. Huwag yung ilalagay na hindi na naka-unplug. Ayan po. This is my vlogs for tonight. And this is Musikerong Bicolano. Nagsasabing maraming salamat po. At sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang mga vlogs. Ayan. Ayan, saka nyo ngayon gilingin yung yung meat or chicken. Ginagawa ako ng ng chicken burger. Konti lang. Para makita nyo yung paano pa kayo. Natin 1 kilo. Ayan. Ito na yung sweets. Unahin nyo muna yung gulay. Dapat. Kung halimbawa mag-aano kayo ng embutido, gigiling kayo ng embutido, unahin nyo muna yung gulay para lumabas lahat. Kasing grinder, ang ibang gilingan, merong iba't ibang size ng butas. May malaki, pang linggarisa. Ito pang ito yung size namin, pang kabab. Okay. Yeah. Thank you so much. See you again to my next vlog. Thank you, bye bye.